Hey mates, welcome aboard and I am your Dex Destination. Ngayong araw para sa ating Dex Destination. Halina't samahan niyo akong mamasyal sa downtown Bacolod. Para ito sa lahat ng Bacolodnon at Negrosanon na miss ng maglakad at mamasyal sa sidewalk ng downtown Bacolod. Dahil sa pandemic, karamihan sa atin ay gusto na lang mamalagi sa bahay at para din ito sa lahat ng OFW na Bacolodnon at Negrosanon na miss ng gumala at maglakad sa downtown Bacolod. Just simply relax and enjoy as I give you a quick virtual tour of downtown Bacolod.
At sa lahat pala ng mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.